so Ganyan na. ladies and gentlemen, awang ka dito pang ablaw ita, sakbay nga bantay suna. Wala naman eh. Kanina pa nga ako nag-aantay dito eh. Wala naman eh. Ha? Okay, anyway, madama ko apong katungtungag. Kada kami, ito'y program ng Poluan at da kami manen. Ito nilang po 97.7 Sweet Radio, Nagsam 8 Santiago City. Baliktad sa. Pinaliktad mo. So nga Rod, Together with when ati-ating tayo nga nasubraan sa T-Foundation na apay nagpuraw ti rupa na. Made talaga kasta na po daw. Alam po daw. Amo maya nga dito tinakainlaban ni Kuya Mara. Wow, kita umanlaang iti biyag. In love nga rin ka nang dadaman nagsina iti. Diyos ko, agad nga kasawa Kun ko na dalang ajay. Haan paset, tibiyag nga talaga dito. No, dumahan kaya kinaawatan. Ngamitin Pero na tatama maten. Wana, nung nagpisda apo, nagmaya laki din tiri na nga makita ta nga ako'y kuyag damanan. Well, Anyway, apo maruam kayo tada kami katagangaw kami kasta kaunag apo. kasti kami nga talaga. Well, okay, hello Ma'am Glenda, good afternoon. Today, adadagiti JCI representative no presidente ti JCI. Kamu no presidente is una. I don't know. Basta ada programa na dito yung 97.7 every Saturday. Night? Rabi, when 6 to 7 p.m. sa data and then may iyakar to iti sa bali nga time slot. Nagpintas sa G programa da very informative. Ngarot iya ba ako na may sapay nga artist tayo ading Abigail Nunez. Wait lang daw. Suksukat iti sapatos manon. Agtaktakon. Apo kaputahan kanu nga magita dito'y kuan sukat nga ato nga chinelas. 7 inches. 7 inches apo nga step in this na tutan. Okay, good morning, ading Abigail. Good morning, Manong. Kinkada kayo amin apong agbuy-buya. It is with FM 97.7. Apo, feel na may ibaga. Yes. Ulit man, dati man kasam ito nga panangibaga. Kasla DJ, kasla kasjay. 97.7 Sweet Radio. Radio. Santiago City. Santiago City. Hello Wow. po. Ako po'y taga Santiago. Taga Rizal Village, Santiago City po ako. Hello po. Ayan. And of course, kadagiti dumdum nga gamad na makadagiti na dumadum mga paset iti Isabela. Kablaawan mo at baka nakabagyam DJ Balinto Kato. Aming kabagyak apo patid ta Paracelis. Dumdumngeg kayo. Paracelis, Pangasinan, Mountain Province. Paracelis Mountain Province. Apo, akit aduti pagayam tadta dumdum nga dangam hanga dito ata di kamo na maabot tayo kaditi Paracelis kuya. Maabot tayo kanu apo. Siya ka po ni Abigail Alcedon Alia. Awa nagdamdaman. Nunez, gayam. Okay, joke lang ading. So, Arwamak kanyamon, Manong. mangtad ka man ti basit nga experience mo kapayatan ti panaki-join mo ti Isabela United Artist. Imado apo ti kwa, nag-friend request kanya kung po di. Joke. Kaya mo da balasang ka kasjay. Mande, ay idolan da mo tan mani po di Oo. membera kung ti isuwa. Ay, Jake. Of course, dati chance am apo nga, siyempre makaduam tagiti da dumapay nga kakalaing nga kumakansyon. Lumawak, ano ti Ilocano ti lumawak? Lumawak na telatan. Lumawa iti Nakastra kanal. iti lubong pagigyanam no. Maki-join ka ti Isabela United Artist. Ma-expose ka syempre iti sabasabali nga ilili. Ngarod iti may nga sunata nga naparto at naputar ko nga kansyonan ni ading Abigail ket napaulwan Pawilan ka. wan may paayapo dayto nga sunata para kadagiti imadayo iti lakay na nga medyo nasakit ti Imadayo na panbalasiw taaw. wan ket handan nga nagkatuluyan. Ngaron nakasagana kang agsangit ading. Awen na po, agmura abak man ita. Okay nga rod karo ba? Siyempre. Agrunga abgay. Mapadayawan na ng mga iparang manin ka na kayo. May sama na pong kumakansyon. May isang miyembro at Isabela United Artist ni ading Abigail Nunez. Gusto ko kurang na? Gusto na. Okay, Abigail Nunez. Alia Nunez. Alia Nunez. Aglilipatan manong ko, siya akong marikna, inka pa nagtungo, na uma akong agururay, ang pagpataan, ti isa sang beong. Aglilipatan manong
talaga tibiyag ading. Oh my gosh, naiiyak ako. Makasangsangit ang mata na apaw. No di na kaya ti pumano nila kay mo. Ito mo no kwan. Ano madingag papawil. Idurong ko dyan kanal. Ikam ti pagpliti na sige ingkan di kay mga papanan ko namno ka kanya na. Paupawilan ka, tagandat ko nga din na takuma. Ang eminuwadag na, samkino na, aguraya, kinggat makaurnong ka. Paupawilan ka, manong ko, paupawilan ka. Dagsangga sa takinay kaya't mo, humadayo dito'y din na. Manong ko aling lipaten ka, kari-karita waswasentan, kaya't di nagtukuman subsublyanan, tanalapian sa anak kong nawayan. Paupawilan ka, tagandat ko nga din na takuma. Ang eminuwadag na, samkino na, aguraya, kinggat makaurnong ka. Paupawilan ka, manong ko, paupawilan ka. Dasangga sa takinay kaya't mo, humadayo dito'y din na. Dasangga sa takinay kaya't mo, humadayo dito'y din na. Outstanding performance ating Abigail. Thank you very much. Ayan, ket syempre Kung makasangsangit ka no, kung Juan. nanamutan tayo. Ulitin may madam apo ti launching may iti album mi nga na pauluan Ayog Ayog Isabelenyo Isabelenyo. para kadagiti pada tayo apong agnanaed ken agup ubra dito yung Isabela datang nga sonata. Ayog Isabelenyo, it's already out in the market karuba so mabalin nyo gumatangan iti kopyayo babaen iti e-music nga makun ko na so jay www.itunes.com applemusic.com deezer.com spotify.com kenda tumapay apo nga leading e-music store manan dagiti artista apo nga kimansyon ket dagiti kakalaing apo nga kumakansyon iti Isabela